RPG moto, ayan, binigyan tayo ng stinger. Ang hangin. Okay. Baka mo-overshoot ka. Dumulas ka. Alrighty. Good morning, good. Woohoo! Good morning, good. Good morning, good. So, what's up mga kabutoro? Tom's Moto Vlog here. Yan. So, for today's video, yun, short ride. Short ride kami. Papuntang Morong, Bataan. And, magbe-breakfast kami doon sa Loleng. Yung Thai cuisine, mga Thai food yung tinetenda. May soup sila doon, no? Yung woto Thai ba yung tawag? Basta yun, no? And then, ayun nga, banh mi. So, ayan, meet up namin doon sa Bonjour sa SBMA, no? Andun na si Papa Brian, no? Bale, lima yata kami mag-rides ngayon, no? Isang NMAX V1, NMAX V2, Aerox, and Sniper 150. And then isa pang Mio ata. Yan. So yan, wala, kasama ko din pala yun si naka-Aerox, si RPG Moto, no? Yan, naagawin ko yung subscribers niya, no? Hahatahin ko lahat ng subscriber niya. Papasubscribe ko sa channel natin. And then, ayan, si D-Moto Dash, yan. Sama natin, nice. Panay ang nun eh. Panay ang banging dun sa mga kurbada. Makikitaan natin ng mga gandang shot yun, no? Sure ride lang kami, no? At hindi kami magmamadali. Takbong ka na lang, takbong chabi, no? So, ayun, traffic na dito. Update ko na lang kayo later. Okay, eto na. Kung nandito na yata sila. Woohoo! Oops, si Papa Brian pa din ang nandito. Ang mag-isa. Put it down. Alright. A little longer than a few minutes later. Okay. Yan, oh. Yan. Biyahe na kami. Kasama natin si RPG Moto. Yan, si D-Moto Dash. Yan. Bali, 6 kami. Isang FZ, isang Mio 125, dalawang NMAX, isang Sniper, and isang Aero. So, ayan. Ingat sa amin. And wala sana maging aberyang mangyayari sa amin. Alright. Let's go. Okay pa sa alright. Woohoo!
Let's go, let's go! Woo! Let's go! Woo! Pagkaganda, wag na ulan! Woo! So, ayun no, after pala nito, kaming Mount Samat after nung sa Morong no. Balikan ko na lang kayo mamaya pag nasa Morong na kami no. Sige. A few moments later. Okay, nakalagpas na pala kami ng gate papuntang Morong no. SBN gate papuntang Morong yan. So ayun, maganda na pala yung daanan dito. Yung last time na dumaan ako dito is ayun, ginagawa pa eh. Tsaka ispalto ba to, tapos hindi pa siya ganito kasementado. So ayun, naiwan ako. Pero habulin natin sila. Ang ganda ng daan, ang garap. Thank you, Israel. Apakasarap. Yeah. Yeah. Kaya mauna tayo. Unahan ko sila, tapos kuwanan ko sila ulit. So, yan, pagkagaling kayo, dire-diretso, yan, Morong proper, dire-diretso, ay dyan. Tapos yun, basta dire-diretso na lang yan. Nadadaanan nyo po yung Anbacog. Alrighty, RPG Moto! Woohoo! So, yan, dito rin pala yung Anbacog. Ito yung ito yung spot ng picture namin. Tignan mo naman yan, baby. Tignan mo naman yan, oh. Tignan mo. Diba, sarap mag-picture. Dito kami nagpipicture kasi parang tawag dito, Kaibyang tunnel na puno. Ganda. So yun, palatandaan natin dito is yung Petron. Petron, and mga peace out mga brother. Shoutout sa inyo. Shoutout sa inyo. So pag nakita nyo itong tulay na to, no? Nagpasan nyo lang itong tulay na to. Tayo sa left turn kasi yung direksyon na yan puro yan, palabas no, pabalik. Alright, see, dito na kami at kakain. Yan, ito na yung Lolings ayun, lucha yan. Yan 1 hour later. alright, see, yan, tapos namin mag-breakfast. Hindi ko na nakuha alam. Alright, see, ayan, ako na mauna. Woo! Ako nang mauna ngayon. So okay. Yan, may mga riders din, no? Mga kakain din. Going to Mount Samat namin, no? Tapos namin mag-breakfast doon. Hindi ko na nakuhanan yung kainan. Time check, 9:07. Yan. So ayun, ito yung way papuntang Mount Samat pagkagaling ka ng Morong, no? Dadaanan muna natin yung Bagak. So ayan, medyo dito, expect nyo pagka dadaan kayo dito, medyo siya, may stretch and then meron siyang twisties. Ayan, sa mga mahilig mag twisties dyan, ayan.
RPG Motor! Unahan natin sila. Woohoo! More gas! Brian! So, yun na nga, mapapalaban yung ano yun, bang skills. Okay. So, ayun, advice ko na sa inyo kung darang kayo sa mga banging na yan, no? Mas maganda nang huwag na kayo magbanging. Kasi nga, safety first tayo, no, pag magbabiyahe tayo. Hindi natin kailangan magmadali, kailangan lang natin is yung, ayun, enjoy lang natin yung ruta. Enjoy lang natin daan. Yeah. Sarap-sarap magmotor, diba? Basta enjoy lang, ride with care. Alright, see. Yan, ganda ng dahan dito. Naalala ko tuloy nung dumaan ako dito pag nakuha ko nung neto ni Cutie, no? Dito ko siya dinaan. Dito ko siya grenade in. At ang sesaya. Oh, sharp curve. Sarap. So, ayun, ito na pala yung papunta ng nuclear power plant, no? Ayan. Yan ang papuntang nuclear power plant. Sarap, diba? Sarap ng banking dito. Ooh. Basican lang. Ooh. So yan, dito na tayo sa Bagak, Bataan. Ano nangyari? Ah! Alright, see. Mag-bump lang talaga dito eh. Banking. Ha? Matigas ba yung gulong mo? Ah, kaya? Baka mo-overshoot ka. Dumulas ka. Time check, 9:43. Pag umaga yung blind spot, no? Huwag kayong papasok sa curb, no? Pag umaga yung blind spot, thematic yun. Pwedeng kayong ma-accidente. Woo! Dumordash! At ayan na, malapit na tayo sa Mount Summit. Masisipat na natin yun, no?
yun. Doon na isangat, baby. Ay, ang talim. Ay, ang talim. What? Woo! Ay! RPG moto yan, binigyan tayo ng sticker. So ayan, hindi na kami umakyat, no? Ano naman yan, no? Ba? Hindi na kami umakyat kasi nga sawa na kami dyan sa taas. Yung may dinaanan namin. So ayan, mamaya ko lang kunan yung daanan pababa, no? Napuno na kasi yung memory card ko. So ayan, punta kami next Sinagtala.